everyone! Welcome back to my channel. Sa video ito guys, tayo ay magluluto ng sinigang sa bayabas. Siyempre, meron akong 4 na bayabas dito. Yung ating luya, ating kamatis, siling green, sibuyas, bawang, at siyempre, ang ating bangus. Naglalaway po ako sa bayabas, titikman ko lang. Grabe ba ito? Isasalang ko na ito. Pakukuluan ko lang po ito hanggang sa madurog yung ating mga inilagay na ingredients. Saka natin ilalagay yung ating isda.